Ayan mga ka-vibes, nandito kami ngayon sa isang shop. Wow! Nagtingin-tingin ng chocolates. Kung makikita nyo, maraming chocolates. Dito walang taga-bantay. Pero mababait naman yung mga customer dito. Kasi hindi naman sila nagnanakaw. Hindi sila nangunguha ng paninda. Ayan. Kung makikita niyo mga ka-vibes, maraming chocolates. Sari-saring chocolates. Ito naka-sale po siya, oh. Special offer. Ito, meron ding Tiffany break. Tsaka mga toffees, candy, Pringles, lollipop. Ayan. Aakyat po tayo sa second floor. Doon sa second floor, meron pong Filipino products. Wow! Itong second floor mga ka-vibes, dito nabibili yung mga shampoo, sabon, deodorants, at mga pabango. Madilim dito mga ka-vibes, walang bantay. Pakita ko po sa inyo mga ka-vibes, ang daming dito. Ang daming naka-sale. Ayan, katulad yan. Nivea, 2 reals. So, parang na rin siya. 1 real each kasi 2 real ang dalawa. So, tigwa 1 real yung isa. Ito rin, Nivea Men. 2 reals din. So, tigwa 1 real yung isa. Ayan, mga laruan pang baby. Dito banda, clearance sale on household products. Puntahan po natin mga ka-vibes yung Filipino products. Makikita natin doon yung iba't ibang Philippine products. Ayun naman, kung gusto nyong barbecue, meron pong din uling. Ganito pala yung uling dito mga ka-vibes. Ayan. Imported. Ayan mga ka-vibes, murang-mura lang. Ayan. Ito na yung mga ka-vibes. Philippine products.
Wow! May sotanghon, bihon, pansit canton, chichirya, madami. Inumin. Yan. Juice. Ito, nakaano na rin. Buy one, take one. Boy bawang. Meron ding mga biskwit din eh. Yan, mga dilata. Yan. Medyo mahal yung sardinas dito mga kabibes. Itong Ligo Afritada sardines ay 425 ba isa. So nasa mga 60 pesos. Almost 60 pesos. Medyo mahal. Maliit na dilata. Ayan. Ayan o, may mga pang salad, kaong, meron ding alamang. Yan, alamang. Yan, ketchup, tuyo, suka. Yan, kompleto yan. Okay mga ka-vibes, maghahanap po tayo ngayon ng toothpaste. Wow! Kasi nauubos na yung toothpaste ko. Ang ginagamit ko pong toothpaste ay Colgate. So, dito po tayo ngayon sa may toothpaste area. Ito. Ayan. Flavor ng toothpaste na palagi kong ginagamit ay itong Advanced White. So, ito yung palagi kong ginagamit. Pero since nandito tayo sa shop, ay itatry natin yung ibang flavor. Wow! So, may nakikita ko dito. Colgate Herbal. So, itatry natin to mga ka-vibes kung maganda. Ito meron siyang exclusive blend of nature's best herbs. So meron siyang herbal na chamomile, sage, myrrh at saka eucalyptus. So try natin to. Siguro maano to sa bibig. Mas malamig sa bibig. Medyo fresh. Paghinga mo ay fresh. Fresh na fresh. At saka sabon. Ito mga ka-vibes. Ayan. Ito po yung palagi kong ginagamit na sabon mga ka-vibes. Sulfur soap. Walang yan. Wala akong kaarte-arte sa sabon. Napaka basic lang ng sabon ang ginagamit ko. Kahit nandito ako sa ibang bansa, hindi ako gumagamit ng Dove, hindi ako gumagamit ng mga mamahaling sabon dyan. Stay put lang ako din sa sulfur kasi napaka-effective. Proven and tested na po to sa akin mga ka-vibes. Kaway-kaway dyan pala sa kaway-kaway sa mga gumagamit ng sulfur soap dyan sa atin. O kung saan man kayo ngayon. Di ba mga ka-vibes? Super effective ang sulfur soap. Ayan. Ang daming paninda dito mga ka-vibes. Tapos walang nagbabantay. Walang tao. Walang nagbabantay dito. Okay mga ka-vibes, see you mamaya. Yung partner ko pala ay bumili ng fruit cocktail. Siguro ay
po-fruit salad. Wow! Kasi alam niya yung paborito ko eh. Fruit salad. Paborito ng lahat. Aminin niyo mga ka-vibes, mahilig din kayo sa fruit salad. Ano na? Hi. Kamustas? Assalamualaikum. Ang oras dito ngayon ay... Anong oras ngayon, Mal? Tingnan mo nga. Sarelo. 3:20 AM. Madaling araw na dito. Kaming dalawa lang dito sa second floor na pinuntahan naming shop. Ayan. Ililibot ko kayo mga ka-vibes ha, kung anong mga pwedeng mabibili dito. Ayan. Sobrang daming paninda mga ka-vibes. Ang kulang na lang ay pangbili. Saka dito maganda mamili pagka gusto niyo magpadala ng mga balikbayan box diyan sa Pinas kasi napakamura ng paninda dito. At saka merong buy one take one yung mga ganun. Madaming mga promotion. Yan. So unang-una makakatipid kayo kung kayo ay nasa pagbabudget. Kaya maganda dito mamili. Dito naman sa area na to, mga pabango. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan, medyo madilim din eh. Pabango. Pabango. Ayan. Daming pabango mga ka-vibes. Try tayo. Try. Parang mabango to. Yardley, London. Bango. Di naman siguro to binibenta mga ka-vibes kung mabaho. Sobrang bango. Yan, spray. Libre lang dito mag-spray. May mga kahit buksan mo yung bagong box, okay lang sa kanila. Okay mga ka-vibes, see you later. Kaya? Bubig. Ito na yan.